Mga bro, ito isa namang tutorial para sa liver lock. Actually, na hindi ko nga na ano kanina. Dapat na video ko yung pagtanggal. Pero ganun pa rin. Pag ano, ito naka ano yan dito. Yan. Ito. Yan, kalak yan dito. Yan. Ano yan? I-depress natin yan. Yan, kaganon yan. No? Ang pagtanggal nitong core na ito ay una, gamitan nyo na susi, tapos ikutin nyo na ikot nyo na, pabayaan nyo yun, ikutin nyo itong knob, yan. Kung may nakita kayo, yan, nakita nyo yung pin na yun, yan, depress nyo yan, yan. Tapos, pag na-depress nyo yan, hilain nyo to, yan, tanggal na, yan din yan. Yan, tanggal nyo yan, tanggalin nyo itong core, yan, tanggalin nyo yung core na yan. Pagkatapos, ang ginamit ko na follower ay ano lang, ito mga iba-iba, kompletong size ng drill bit, pwede na. Yan, pumili ilang na kayo kasi may maliit, may malaki. So wala na kayong problema na maghanap po ng follower na kaga-angkop sa size. Yan, kaya ginawan ko na ng follower, i-re-key ko na ito. At ito ngayon, tandaan nyo palagi, pag naghugot kayo, huwag kayong pabaling-baling na pa ganon. Kasi pag bumara yan dito, ay wala na kayong magagawa, magre-repair na kayo. Ang pinaka-solusyon ay tanggalin nyo na naman dito ka naman magtanggal. Yan, para mahugot mo yung lahat ng core. Kasi kung persahin mo yan, mapigtas yan, problema ka. Kasi pag umikot yan at pigtas yan, papasok yung pin doon, babara, isira na ito. Okay, so ganyan, magre-rekey tayo. Yan, ito ang i-rekey ko kasi ito ang dating susi niya. Yan. Yan, susi niya yan dati. Yan. Ngayon, gusto na may-ari na i-alike dun sa dati niyang sa main door. So, ito susi niya sa main door. Ito. I-ano ko na lang ngayon. Yan. So, itugma ko na lang ngayon yan. Yan. So, ito okay. Itong isa, ito hindi. So, ihuhulog ko ngayon yan ng isa-isa. Yan. Tapos, lagyan ko lang. Okay. Tingnan yung video na ito para matuto naman kayo kaya ng troubleshoot. Saglit. Okay, tuloy tayo. Ngayon ito, i-reassign ko yung mga pin ito, tapos yung hindi obra, hanapan ko na lang ng pupwede. So ito, mahaba to. So 1, 2, 3, 4, 5. 5 natin hulog. Medyo labas ito. So, yan. Yan. Ito. Ganun din. So, ganyan. Ganyan na. Isa lang ang tumugma, no? Ngayon, ang gagawin ko ay yung pinakamahaba dito, ito. Ilagay ko rito sa pang-ilan yan, pangatlo. Tingnan natin kung pwede. Pwede naman. Yan. Ang sunod naman, i-ano natin dito para makita natin yung ano niya. Ang sunod is dito sa yung pang-5. Tingnan natin. Medyo pang-5 tsaka yung nauna ay parang pariho ang haba. Tingnan natin. Pang-5. Then, pang-5. Pariho sila ng pang-4. Una pala, nauna. Yun. Okay naman. So, itong panghuli, medyo mataas. Baka ito, rearrangement na lang.
Ito, ito, medyo mahaba ang ano, no? Yan. Ito, okay na ito. Ito na lang palitan ng maiksi. Kailangan hanapan natin ng maiksi yan. Okay. So, lagay muna natin yun dyan. Plastic niya medyo ano kung yun. Yan. So, tingnan nyo kung naglalak siya. Yan. Kita nyo, andun yung ano nyo, containing. Ngayon hugutin nyo para sigurado. Wala. Okay. Pati-chicken nyo. Yan. Ayan, nakalak. Nakaan niya. Alright. So, ganun ang install niyan doon. Yan. Lock. Unlock. Okay. So, install na natin to. Okay. So, ganyan lang mga bro. I-install ko na ito doon. Hello mga bro, andito na ako ngayon sa job site. Yung paglalagay ko ng lock, ito nailagay ko na. Ngayon, ito na-block ito. Ngayon, lalagyan natin ng lever lock. Ang problema ay itong butas medyo maliit. Hindi papasok itong latch. Yan, hindi siya papasok. Ngayon, ang gagawin ko ay bubutasan ko ng ano yan. Gamit ko lang itong balbiki na yung gagamitin ko rito. Ito, tagal ko na hindi nagamit to eh. Subukan natin. Yan. Kasi yung electric drill ko medyo may problema. So, itong gagawin ko ngayon. Sige, antabayanan yung video na ito. Okay mga bro. Okay, ang una kong gagawin ay lalagyan ko siya ngayon ng guide kasi may butas na yan. So, lalagyan siya ng guide. Yan. Itong plantilla nito, ginawa ko ito. Tama ka. Alay na siya. Tingnan natin kung ubra ito. Ito, balbiki. Pinaka-guide niya yan. Yan. Dagdagan pa ako ito. Pero, diba, kaya na. Yan, nagkalibli sa pako.
Yun. Ayos na. Dali siya. Tingnan natin. Kasya na ito. Shoot. Yan, maganda itong ginawa kong pinaka-guide ng pinya. Kasi mga may butas na. Yan. Yan, ginawa ko ito. Yan, fabricated lang yan. Lagay natin ito yan. Yan, ayos. Ayos. Yan, pag-install natin. Okay. Yes. Okay, testing the pito. Tingnan natin kung nagko-coincide siya dito sa taas din. Okay. Okay. Alright, medyo bulak na. Ayos. Okay na.
yan ang mga bro, pag-install nito. Kunting modification pag nagaling na block, lakihan ng konti ito dahil 3/4 lang ito, medyo 1 inch ang ano nito, mabuti. Meron akong plantilla at saka mano-mano, balpiki. Hindi na kailangan yung electric grip. Hey mga bro, yan ang video. Mabuti na sana nagustuhan ninyo at ang kabayan ng mga video nito sa mga iba pang tutorial. Good day!